Yo, what's up? Today's journey, mga buddy, is all about vlog. So today, let's vlog, mga buddy. Or start vlogging na ulit, mga buddy. Na maging masaya ang ating buhay, mga buddy. Para yun, kung makita ito ng ating anak, well, masaya siya makikita yung ama niya na nagpa-vlog. Kaya yun, kung gusto nyo ng ganitong mga content, mga buddy, na random content, hindi naman siya talagang content talaga, yung random lang. Pero masaya. Kaya yun, let's go mga buddy for our today na content. Walang title to, no title. Ang lalagay ko lang is no title. Kaya let's go! So, ngayon mga buddy, mag-unbox ako ng produkto mga buddy. And bigay ito nila mga buddy, sample to sample. Marami akong sample na binigay galing sa TikTok mga buddy. And yun, mga sample siya mga buddy dahil affiliate ako sa tinatawag na TikTok mga buddy. And kung gusto nyo follow ako, nandito yung profile ko mga buddy. Lalagay ko lang dyan sa screen. And kayo lang po bahala kung mag-follow kayo mga buddy. So yun. And I hope you enjoy this content mga buddy right now. Kasi mag-vlog ulit tayo mga buddy. Kaya let's go. So yan, unbox na natin sila isa-isa mga buddy. Kailangan natin siya unbox mga buddy dahil kailangan nila yung video mga buddy dahil bigyan tayo ng sample and yun. Ito ay commission based mga buddy. Kapag TikTok affiliate ka mga buddy is commission based lang siya mga buddy, and kapag na-cancel yung product na binili nila mga buddy, well, wala kang commission na mararating na sa inyo mga buddy dahil yun yung policy nila mga buddy, except lang kung ex-brand deal ka mga buddy sa mga matataas ng mga brand mga buddy. So the best yun mga buddy, kaso hindi pa ako ganun mga buddy. And right now mga buddy, kailangan kong ma-monetize itong YouTube channel ko mga buddy, itong dating YouTube channel ko mga buddy na Face Gel na mga buddy. Content to na channel to ng aming kami dalawa ng partner ko mga buddy. So yun, and I hope you enjoy this video mga buddy. Kaya let's go. So ito na yun mga buddy. Na-unbox na natin silang lahat mga buddy. So ito na yung mga sample mga buddy. So, yan. Yan, medyo marami-rami yan mga buddy. Kaya yung pipicture na natin sila mga buddy. Kaya let's go.